Salamat po. Thank you. Thank you. He's done. Secretary Albert Rosario, Secretary Purisima, Secretary Gasmin, Secretary Domingo, Secretary Prosy Alcala, the man who will ensure that we no longer import rice by next year. Secretary Carondal, President and Director General, Arsi Brasigan, the newest member of the team, the business delegation present, Ambassador Virginia Benavides, Dr. Antonio Noblejas, Ms. Virginia Russell, members of, members of the business delegation, mga minamahal ko pong kababayan dito sa Auckland at sa ibang parte ng New Zealand, magandang hapon po sa inyo lahat. Papasensya na po nyo, hindi na ako nagpagamit ng teleprompter. Sabi ko, kailangan malaman nyo galing sa puso natin, sasabihin ko sa inyo po. Ay, pagpapasensya lang nyo, bagamat kakarating lang namin, konti lang naman diferensya sa oras, para medyo na jet lag na yata tayo ng uso talaga. Siguro umpisa ako yung ating gusto parating sa inyo nung ako po yung congressman. Minsan may dumalaw sa aming mga grupo ng mga nursing students, siguro mga 80. Tinanong ko po sana, no, kami nakikipagkwentuhan sa kanila, ilan sa inyo mananatili sa Pilipinas pagkatapos nyo natapos ang inyong board exams? Sa 80 kinausap ko, 2 raw may iwan sa Pilipinas. At kaya naman po, malukot, no? Ano resulta sa atin? Meron raw tayong 40% ng ating populasyon ang mamamatay na hindi makakakita ng health professional. Ibig sabihin po nun, doktor, midwife, nurse, wala silang makakalubilo hanggang mamatay sila. Ngayon, masisisi ba natin sila? Siguro kwento ko kayo nung ano ba ang dinatan natin. Ngayari sa larangan ng edukasyon, meron raw tayong tinatayang kulang kakulungan na 66,800 classroom. Okay. Ngayon, ang halaga ho ng bawat classroom na yan, hindi ho bababa sa mga, more or less, mga 700,000. Bahala na ho kayo mag-compute kung magkano yan. Bottom line po, no, ang kayang suportahan ng ating budget taon-taon ay mga 8,000 classroom. So, ang presidente po natin, manunukulan ng 6 na taon. So, kulang 66, 8 times 6 naman po yung budget na dadaanan natin. 8,000 classrooms times 6 years, no? 8,000 per year times 6 years produces 48,000 classrooms. So matatapos yung termo ko, mukhang imposible makompleto yung 66,800 classrooms. Tama ko ba? Okay. Nabanggit ko na rin yung bigas, no? Yung ating pong pinalitan, eh talaga naman mabibili ko. Teacher ko po kasi sa economics yun, eh. No? Noong dumating sa bilang Pangulo, utang po ng NFA, National Food Authority, over 12 billion pesos. At yun po mula noong panahon pa ni Marcos hanggang sa dinatay niya. So nung iniwan naman po niya sa akin, no, ayaw ko pa masasabi natin masinop na namahala siya, dahil ang iniwan niya sa akin utang, 177 billion na. Talagang wow, sabi ko, ano kaya babayaran lahat ito? May deficit pa yung budget. Siguro, dagdaga ko pa. Meron isang proyekto ang tawag na Tuloy ng Pangulo. Okay. Yung pinakahuling kontrata nitong Tuloy ng Pangulo, pinirmahan June 28, 2010. Okay. Ano hong significance ng June 28, 2010? June 30, tanghali po ng June 30, 2010. Ako na po presidente. Okay. So silang lumagda sa kontrata, mga isang araw kalahati lang nanatili sa kanilang tungkulin, tapos bahala na naman tayo magbayad. Okay. Ngayon, okay na ho sana yung tuloy ng Pangulo, eh, di ba? Kailangan naman, archipelago tayo, marami tayong kailangan ng tuloy. Itong programa ho ito, mga 30 billion ang gagastusin. Ang malungkot to, no? Parang prefabricated yung tuloy, pinagawa muna. Okay lang naman ho yun, eh, no? Baka meron talagang efficiencies of scale na tinatawag. Ang masakit to, parang may problema doon sa mga paglalagyan ng tuloy. No? Parang pinagawa muna yung tuloy, tapos sinanapan ng kusang kakasya yung tuloy. Okay ho ba yun? Yeah. So, anyway, marami pa ho tayong kwento. Baka naman umuwi naman ho kayo, malungkot na pag tinuloy ko pa itong kwento. No? Pero madaling salita ho. No?
Masisisi ba natin yung mga estudyanteng nag-iisip na parang pinaka-ambisyon na lang yung makaalis ng Pilipinas dahil hindi talaga makakita ng pag-asenso sa Pilipinas? At ano nga tayo asenso? No? Kung gano'n ang pamamahala na sa loob ng siyam at kalahating taon, no? Para halos 10 taon na ho yun, eh talagang iisang sadya, paano manatili sa kapangyarihan? No? So isipin nyo, bawat desisyon na gagawin, hindi makakabuti ba sa ekonomiya natin to? Hindi makakatulong ba sa ating mga kababayan to? Ang tinatanong, ito ba makakatulong na tumibay ang pwesto ko sa posisyon? So yun nga ho, doon na tayo napadpad kung ano-anong desisyon talaga ang labo. Okay. Yun ho yung ating dinatnan. O ano naman hong ginawa natin, simula tayo na po dito. Ngayon, pagbigyan naman niyo ako sandali, no? Magtataas tayo sa sariling bangkong konti. Okay. Kamakailan, no? Nag-inaugurate kami nitong Araneta at saka Quezon Avenue, yung underpass po na nasa Quezon Avenue. Okay. Siguro naman nakita ninyo kung gano'ng kadalas ang traffic dyan, panahon pa ni Mahoma, matraffic na ho dyan. Okay. Ngayon, bawas na yung traffic, pero hindi yun yung pinaka-importante. Nung tinansya nila o dinisenyo ito, panahon nung ating pinalitan, doon pumasok yung ideya, tumulong yung JICA ng Japan, tinataya nila mga 690 million ang gagastusin doon sa proyektong yun. Nung sinuri ng ating kalihim Babe Singson, sabi niya kung masyado mataas to 690, buwaba ng lampas ng konti sa 500 million. Nung pinagawa na at binid out, no, tatapos yung proyekto, ang ginastos po natin 430 million na lang. Okay. So, 690 nung silang nag-estima. Nung tayong nagpagawa, ang binayad natin 430 million at natapos sila 100 days in advance. Okay, maagang pamasko ng kontratista. Sabi ko, okay ito ah. Ganyan ang kailangan natin balita nyo sa akin naman madalas. Okay. Dagdagan pa po natin. Pag kunyari, pag-asa. Pagkaupo ko po, yung unang-unang dumating na bagyo sa atin, ang ngalan ay Basa, kung hindi ako nagkakamali. At ako po, yung mga panahon na yun, nakatira pa sa bahay namin po sa Quezon City. Tapos sasabi sa atin ay yung bagyo tatahak sa Aurora. Ngayon, nandun po sa Quezon City tayo, ang lakas ng hangin, talagang puwipito sa lakas, no? Nawala ng kuryente. Sabi ko, napakalaki naman bagyo nito. Nasa Aurora, hanggang dito sa Quezon City, daman-dama. Okay. Kinalabasan po, yung pag-aso pala, medyo tinamad yung dati nating namamahala dyan. Kulang ang mga weather balloons sa pinakyat. Kaya yun, ang talagang tinahak ng bagyo, Southern Tagalog, Metro Manila, doon po sa Aurora maaraw. At yung talagang... Sabi ko, talagang ano ba yun? Pero ngayon, noon ho yun. Ngayon, hindi na pwede yan. Ngayon, bago palang dumating yung bagyo sa atin, nakahanda na yung ating mga evacuation center. Yung relief, naghihintay. Yung ating mga rescue services, hindi lang ho nila napupuntahan. Lahat na nasa panganib, binabalik-balikan pa. Alam mo po nyo, ibang kababayan natin, kuminsan pasaway. Darating ka, sasabihin, medyo malakas na po yung ulan, tumataas na po yung ilog, baka pwede tayo lumikas, sasagot sa inyo, eh paano itong aming mga alagang hayop, paano itong bahay namin, paano ano, di ba? Baka nagawa na nyo nung araw yun. Anyway, so tatlo, apat, kuminsan limang beses bago talaga sumama. Napag-aralan ko na rin utuloy yung forced evacuation. No, kung talaga namang nasa panganib ka, ayaw pa makisama, kawawa naman yung nagre-rescue, di ba? Tapos alam niyo, kuminsan mga simpleng bagay lang eh. Pag masama talaga ang panahon, nung araw ang sistema, sasabihin doon sa kapitan ng barko, desisyon ng kapitan ng barko. Eh, kapitan ng barko, nakikinig doon sa may-ari ng barko. Sasabihin ng may-ari ng barko, pag hindi tumatakbo yung barko natin, lugi tayo. Yeah. Ngayon, bawal daw yun. Meron na tayong mga tinayana na mga kategorya kung saan pinagbabawal yung bahay, kung talaga naman mapanganib. Simpleng solusyon, ang laki na nabawas doon sa mga kababayan natin na napapahamak pag lumubog yung barko, pag nakabanggaan. Okay. Pag pinagpatuloy ko ito, bakit di tayo matapos? Meron kami yung interview mamaya kasi ng 4. No? Pero dagdaga ko lang, paano ngayon at paano ngayon? Okay. 66,800 classrooms. No? Itong taon na ito, pinapangako sa atin ni Brother Armin Luistro, ang kalihim ng DepEd, natapos na po yung backlog natin sa mga libro. Meron na tayong one-to-one na ratio. Ibig sabihin po noon, hindi na isang aklat, 10 sila nag-ahati. No?
Tapos sa 9.5 years po nung nauna sa akin, hindi na natapos yung classroom na shortage, ang pangako na naman po sa atin, ang DepEd, next year, tapos na yung 66,800 classrooms na kailangan natin. Mas ang ganda pa nga ho nun, umuutang pa rin naman po yung gobyerno natin, na lang may deficit. Pero maganda ho nito, napapalitan na natin yung utang natin noong araw na mahal sa mas murang utang ngayon, mas mababa interest at napapatagal yung panahon ng pagbabayad nito. At napupunta, yun ang pinaka-importante ho, napupunta sa dapat papuntahan. Okay. Napag-usapan na po natin kanina yung bigas, no? Prosi, kung pwede tumayo ka lang sandali, no? Para makita nyo ang ating pupurihin o sisisihin next year. Dahil next year po, ang commitment niya, hindi lang po tayo magiging self-sufficient sa rice, no? Baka maging exporter pa tayo. Pero siyempre, pinaalala rin po niya. Pero boss, kanya, 20 bagyo lang naman dumadalaw sa atin taon-taon. Ha? Baka naman sabayan tayo sa ani. Kaya pag sumabay naman sa ani, absuelto mo naman ako doon sa pangako ko sa'yo. Pero kung yung bagyo dumating naman sa tama pa noon, tapos na yung ani, talagang bibilangin natin lahat yan. Alam nyo kasi nung araw, hindi ko nabanggit, no? Noong 2010, okay, nag-authorize ang aking pinalitan na may kulang raw tayo na 1.3 million tons of rice. Okay? So ang ginawa nila, may authority yung binigay for, para mag-import ng 2.5 million tons. Okay. So para nahilo kayo, pakiulit ka ho. Ulitin ko na lang ha. Kulang 1.3 million. Ang pina-import, 2.5 million. Sobra nga. Dahil sa sobra, at saka actual na inangkat, 2 million nga. No? So lampas pa rin doon sa 1.3 million. So nag-arkila pa tayo ng dagdag na warehouse. No, dinoble yung warehouse ng NFA. Kaya doon ang mula yung 177 billion. Mga ganong klaseng patakaran. 177 billion utang. So, yun ang pinanggalingan natin. Tapos ako, no? Kasi kung bandang 2016 tayo maging self-sufficient, okay na rin sa akin yun. No, basta naging self-sufficient. Dahil nung papasok, hindi ko talaga maisip na, paano nga bang, alam nyo, no, yung pagbago tayong upo sa ASEAN, dadalawin nyo yung mga ASEAN brothers, countries. At ang masakit ito, pag nadalaw tayo doon, lalo sa mga bansa, no? State visit natin doon, mga bansa kung saan nag-aral yung kanilang mga ministro ng agrikultura, nag-aral po sa Pilipinas. Proud na proud silang, I studied at UPLB, I studied at CLSU. Siyempre, proud rin tayo. Nag-aral sa atin, tinuro natin magtanim ng bigas, tapos sa dulo tayo umaangkat ng bigas. Medyo, di ba? Medyo bigat rin sa kaloob ako. Labo na ba ito? Tayo nagturo, tayo hindi natuto. Pero noong araw yun, iba na naman tayo ngayon. No? So, siguro ito talaga pinakabood ng gusto ko sabihin sa inyo. Talaga, nung ako po, pagpasok ko dito sa trabaho ito, no? Alam naman po niyo, no? Wala akong kaplano-plano. Tinulak tayo. Tapos, ang naging susi po ng desisyon ko, simple-simple. Kung sakasakali nga meron tayong pagkakataon, ibahin ang nakakagisnan, bakit hindi natin gawin? Kung hindi, kung umatras tayo, no, doon sa hamon na pilitin ng pagbabago sa kinagisnan. At lalong sumama yung sitwasyon, no? Yan ang tanong ko sarili ko. Kaya ko bang harapin na sarili ko sa salamin at masabing ayos kang tao? Or pwede ko bang masabi man lang anak ako ng mga magulang ko? Or tipo bang dapat yata magpalit ako ng pangalan, tumalis na ako ng bansa natin? Kung tumanggi tayo doon sa hamon. Pero aminin ko sa inyo, tao rin naman po ako eh. Sa laki ng hamon ng ating dinatnan, no? Nangako po kami, dadagdagan natin ng trabaho. Nangako kaming popondohan natin ang edukasyon. Ayusin natin ang kalusugan. No? At ayusin rin natin yung sistema ng katarungan. Napakabibigat na hamon nun itong lahat eh. No? At gano'n ano, pag mami, ano, pag uwi nyo, subukan lang nyo yun. 66,800 classrooms times 700,000 pesos per classroom. Damihan lang niyo yung papel yung gagamitin. Isa lang ho yan. O, kunyari, pagdating ho sa iba't ibang, mamili na kayo ng problema. No? Talagang, kuminsan ho nakakalula eh. Billion, trillion na po ang budget natin eh. 2 trillion na. No? Tapos, yun na nga ho, tinutulungan natin ho sa conditional cash transfer program, dinatna natin 800,000 families. Ngayon po, 3 million.
3.1 million to be precise, baka 4.6 in about 2 years' time. Ang inahabol ho natin sa conditional cash transfer program, yung mga kababayan natin no, talagang walang-wala. No? Hindi yung mga anak nila, pagdating ng high school, naobliga na mag-drop out. Okay? So kung makatapos ng grade school, malaking bagay na. Hindi ka man nakapagtapos ng high school, siyempre na no, makukuha ang trabaho nun, medyo limitado rin. So, yung conditional cash transfer program o yung tinatawag natin Pantawid Pamilya Pilipino program ay nagbibigay ng tulong no, sa bawat pamilya para panatilihin yung kanilang mga anak na nag-aaral. Ambisyon po natin, pag makatapos pa lang ng high school, meron ng skills na pwedeng magamit sa paghahanap buhay. Okay. So, dulo po no, nag-i-invest tayo, medyo malaki-laki na po ang ini-invest natin dito. Dahil nga ang paniwala natin, ang talagang pinakasusi ng Pilipinas ay yung kanyang mga tao. Okay. The greatest natural resource we have is our people. And towards that end, we have been investing both in the education sector, in health. Now, when we started out, we had 63% of our population covered by the National Health Insurance Program. We are now at 85%. We have not only increased the coverage, in terms of people, but we've also increased the coverage in terms of diseases covered by the National Health Insurance Program to some forms of cancer na rin po ngayon, no? Up to stage 3. Okay. So, ulitin ko lang ho, nung papasok dito sa trabahong to, talagang mapapangako ko lang, hindi ako titigil hanggang masasabi ko sa sarili kong nagawa ko na lahat ng magagawa ko. At aminin ko sa inyo, noong unang tatlo, apat na buwan, kaming lahat to siguro nasa administrasyon na to. Pagdating ng Biyernes, at lalo na pagdating ng Biyernes, alas 6 ng gabi, talagang ang lalim ng digay. Ay, kaya, may time out muna bago natin malaman na naman kung anong, di ba, kababalaghan ang nangyari. At talagang, kala ko na matutuklasan ninyo lahat, pero talaga naman, hindi pa rin natatapos. Sensya na kayo. Itong trabaho to kasi walang bakasyon eh. Buti pa kayo, holiday raw ngayon dito. Hindi ko akalain pati yung, alam nyo pag Holy Week, di ba? Sa atin Holy Week, Monday pa lang eh. Medyo nakabuelo na kababayan natin, bakasyon. Ako naman po eh, binibigyan rin ng bakasyon sa Holy Week. Good Friday. Sa Good Friday ho kasi walang buwang biyahe. Yeah. So safe lahat. O dun, time out ako. Pagdating ho ng Pasko, meron po ako New Year's Eve at saka January 1 hanggang tanghali. Alauna ho, nagtetrapaho na ho kami ulit. Tinitingnan yung mga pauwi ng mga kababayan natin na matiwasay yung paglalakbay. So, ulitin ko lang ho, no? Kung nung umpisa, talaga may agam-agam kami sa lahat na nadidiscover ang problema at paano ba natin bibigyan ng kalutasan to? Paano ba natin hahanapin yung pantustos ng lahat ng kakailangan nito para naman hindi magsawa yung pagtitiwala ng tao sa atin? Kasi ako nagugulat, no? In 2 years' time, no? Yung economy po natin in the first quarter posted 6.3% GDP growth, no? In the second quarter it was 5.9. But I understand that will be revised upwards. Ayaw lang sabihin sa akin kung gaano ka up yung upwards, no? Pero that is in, di ba? When you look at the global economy, it is really in a bad situation, no? There is a lack of confidence in so many sectors. But in our economy, the confidence is very, very high. The stock market has broken its own records 46 times in roughly 27 months of our administration. Okay. And as I did mention to you, so many of the problems previously thought of being impossible in terms of solution seem to just really need a little time to be able to effectuate or to affect the changes that should be wrought. No? So ngayon, no, baka may konti kami yabang. No? May problema, kaya ng Pilipino yan. Pero mas maganda sana kung hindi ginawa ng kapwa natin Pilipino yung problema minana natin. No? Pero wala na ho tayong magagawa. Nasa lumipas na yun. Pwede natin pagbayarin yung mga tao may kasalanan sa ating pong mga kababayan, sa ating pong lipunan. Kailangan natin pagbayaran sila para manigurado na wala nang tutulad sa kanila. Dahil nung araw ho, kasi, pag nagnakaw ka raw ng konti, kulong ka. Kaya siguro doon yung magnakaw ka marami para gawin ka partner.
At yun talaga tumulak sa atin, no? Paano nga kung meron, ang prinsipyo lang niya eh, parang musical chairs. Yeah. Ako naman. Di ba, parang bang, di ba maraming tupa ho dito, pero siguro baka mas madali. Dairy. Oh. Ginagatasa mo na gusto pang gawin bulalo. Oh. So, kailangan natin ipakita naman. No? Tayo hindi mangmang, hindi tayo, mapasensyoso tayong tao, pero merong obligasyon sa atin ang mga nangako sa atin. No? At ngayon nga, no? Maski ano pang pagandahan ng palusot, alam nyo, share ko lang ko sa inyo sana, tawang-tawa ako narinig kong joke. Eh. Marami yung mga kababayan na ho natin korup sa Pilipinas, kagagara ng kotse, kamamahal, katutulin. Pero pag ginustong tumakas, ang ginagamit wheelchair. Baka naman akong sabihin na may personal na naman ako. Yung po, pinadala lang sa akin text. Hindi ko alam kung sino sumulat. Nasa telepono ko pa ako, kaya liniwan ko sa Pilipinas yung telepono ko. Dahil pag, baka naman hanggang dito sa New Zealand, mapadala na ako ng need alone. Anyway po, maraming salamat po sa inyo lahat. No? Talaga namang, nung pagtakbo ko, talagang ginulpi ko lahat ng kalabang ko sa overseas boat. Ang problema lang ko, 1% lang yata ng overseas voters natin ang bumoto. Kaya kanina ko narinig ko nag-a-appeal. Di ba? Tayong uhubog na kinabukasan natin. Kailan natin gagawin yung ngayon? No? Ako po, meron pa ako natitira 3 years and roughly about 8 months. No? After that, eh, baka naman pwedeng retired na ako. No? Tsaka tinitingnan ko rin yung mga kapatid ko. Eh, no? Naawa na rin ako sa mga kapatid ko. Alam nyo, Marcelo, 1972. Kumbaga, damay na kami mula nung ako yung nasa grade school pa. Bagay, hindi naman ganun karaming dekada yung lumipas, so nasa grade school ako. Pero, importante ho, no? Hindi tayo aasa, di ba, sa isang tao lang. Pero umaasa tayo doon sa tama. At umaasa tayo na tayo bilang isang bansa at sanlahi, kaya-kaya nating humubog ng mga taong tututuo sa atin at gagawin yung inaasam-asam natin parati, hindi pa minsan-minsan. No? Paano mangyayari yun? Siyempre, nasa inyo ho yan, no? Next year po, eleksyon. No, kung tayo mamimili, di ba? Sana piliin natin, hindi magaling kumanta, hindi magaling sumayaw, ha? Hindi naging extra ko sa telenovela. Pero may plataforma. At hindi lang may plataformang ipinapangako, di ba? Pero may pinakita na rin sa kanyang pinagdaanan na talagang tutuparin niya yung mga pinangako niya. Pwede hindi natin sa ganun kakilala. Pero kung kaya naman natin maniwala na may gagawin sa tama, obligasyon natin, lalo na, no? Siyempre, yung napakagaling magpresenta ng sarili, magaling mambola eh. Medyo makapalamukha rin nun. Yeah. Eh, yung mahihain ko minsan, no? Pero marami naman ang laman, di ba? Eh, yun ang baka dapat natin alalayan. Dahil, kung di nga natin nagtutulungan, itong mga mamumuno sa atin, ba'y matitira sa atin parati, di ba? Puro yung mga interesado sa sarili lang at hindi sa kapa. Nasa inyo kamay po, no? Dati, nasa kamay nyo, kaya tayo nagkaroon ng ganito pagkakataon. Nasa kamay pa rin nyo para magpatuloy ang nangyari. Maganda po, maraming salamat sa inyo.